kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayan. Akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayan. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod yun, iti dahito nga programa, kat maibasa, na kita apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagutayin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni ason nga napoluan, ni Daddy. Idi kalman laeng. Na? Lagip ti napalabas mo. Sa balit ng pandaya. Naloko natin. Lagip na tila palabas na dyan. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, na makapong tutak, nga maluksaw. Gabot ako matimpatulod da nga kwarta, manong nemi nga pagmatrikulak, idi data nga finals. Kanindon bigatin, agbayad ako ni suntumatin ti examen mi. Imaig dito terminal, ti Cagayan, lawag Cagayan, manunay ka talagang awan. Nuko ka ang awan natin ko. Ason, umanong, korason. Ang napilya daw, korason na agkanas, unang ganas, agkanas, manong, chikamat. Awan natin talaga, awan ti pawit nga gapo. Kagayan nga agdagan ti may turong ka korason, agkanas. Siguro ka talaga nga awan ti remedyo da. Magnakon manong name. Walking distance met manipo dito terminal. Agang gati pagkasaraak manong. Awanin ang kitawanin. Awalatan ang. Pero makadano na ako dito sa hangot pagkasaraak manong name adagururay. Sino tururay na katareto? Oy, siga ka dinason. Siya, sino ka nga bakla? Ha? Saan nga nasken pa no? Siya sinuak. Amok ada problema. Apay, pautang ka? Matulungan ka. Dadang ang pindas mo. Kanya kayo mong sawan. Awang pagmatrikol naman la. Awang nga ron eh. Nagabog sa jet terminal. Awan ting pawida amang kininan. Kahit mo. Tiyan niya. Til ko king galato nga number. Tawagam. Gusto makatulong kayo ka. Sige, ipunbuk mo na. Alam mo ito cellphone mo. Download ko. Kapuya. Punin mo ito yung kinakurapay mo. Pati load, awan. Ibagam ito number mo, tapasaan ka. Nakatanong sumrektan dito ako sana dito ilatan. Gumanggana ta. Kahit ka matulungan, ha? Kasi naman nga tulungan na. Edad ko kayo nga ito cellphone number. Tawagam, tagpatulong ka kayong kuwana. Gusto makatulong kayong ka. Ito eh. Sa alam mo ito cellphone mo. Ipunbok mo. Na-sample number mo kung nakuma, tatapasaan ka, alis tuwam. Tinongpal kumet man padasek, kanya tiamok, baka makatulong. Tawagan mo. Mano ito imbasam, ada pagtawag na, uno teksam, ibagam, agpatpatulong nga, please, help me kunam, tawagan nak kunam, tawan lud ko kunam. Alaan na no matawagan mo, panawang kan. Ngayon pa kasi no anot blessings, iburayan nak. Ha? Ura kat amukon tinumber mo. Impunbuk ko to yan, tawagan ka lang, just in case. Diyak mo tibagbagam. Alaan! Alaan kat na eh. Madadail ti racket no kastoy lang, baybayag kat.
Tawagan mo, nuna text samon. Di tanto unagan, ako bahala ka. Si Brega kon manong namin, regat ko ti gate, sasak ka si Mrek ti main door. Sinapol ko ti pa nakakwartok manong nami, bed space. Upat kami nga babae manong nami, di kumaya sa akwarto. Awan na danon ko ti unig. Tupak ko latan ti handbag ko. Sa ko yung tupak ti patong ko, biti kudson ti katre mano. Ay, po. Tunanoya, nagsarding tirigat. Numalpas ko na ito yung finals, 1 year more. Agraduarak to, palubos na po. Kadag ito lang, agrigat man ti pawid da amang kininang, ti dala na karemedyo. Hindi malakip ko manong name text. Iti number nga iti da nga bakla. Help me please, call me. Insan ko. 1, nagbilang ka. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kring! Kring! Hello? Hello? Sino ito? Sikat tumutawag. Sikat nag-text. Ay, ason tinagan ko, sir. Ano ti problema? Masapol ko ti pagmatrikulak, sir. At dabak lang nga nang kanya tinamber mo, imbaga na nga si kakanot makatulong kanya. Please help me, sir. Okay. Agkita ta. 6 o'clock. Ha? Ag-dinner ta. Dibaga kang gano'n sa dinong restaurant. Maore ka, ha? Sadyang yung bagamti problema. Sadyang itid ko keng kano, niya man ti may tulong ko. Siyempre, ba't pagbatri ko lang. Saan nga rin maitid ko? No saan ta kang kita? Ngayon, sino ka kadi, sir? Siyak ni Daddy. Danny? Daddy. Daddy? Daddy? Daddy nga, palayo mo ti Daddy, sir? I'm your daddy. Amang tiawag ko kininatang ko. Ijay kagayan, sir. No daddy agad baklang. I'm your daddy. Orayan ka. Ha? No kahit mo matulungan ka. Orayan ka. Nagwaret ti panunot ko manong name ito kaya din ti magbagada na sugar daddy. Sabagay manong name kasta ti bagbagada no kagasta ng bakasyon ng kagayan. Tagaslasaan na kapatse, saan na kapatse manong name nga mapagbasa da amang kiniinang. Tanakit pang mga luda lang manong. Ni amang no mapan nagtabukuli jay baybay, jay siyabangan, no magasatan na ada may lako, nigatang ti bagas, uno may gaman nga kwarta. Uno saan kat mapan na iwayat at sigay na. Iti sakbay ti sabangan, tapno di kita rumwar no kang naimas nga maikan, lamas, di kita sapsap kada nandiyan, lalakasan. Pirin sa tiniinang manong nami mangmanglo nga mapan naglaga iti nipa agurnos galot iti labig ada karobing ada negosyo na nga agdadaid da tinipa manong nami kay naglaklako di iti labig. Halukam nga kaamsat manong nami siyak tinauna duwa nga lalaki nga naalikutag di duwa kaamsat ko. Agbasbasa da iti high school manong nami. Ano nga ta? Imbaga na ti restaurant manong nami, mapanak ka na. Diyos ko, kayat ko nga ta. Amagayaw ba pa boyfriend ko eh. Nung ando na kita aram kanyak sa dilokan mi, kanore pa dito eskwela, ando na kita sumurot-surot nga umipos-ipos ng lalaki. Tin magderak manong nami kat adda sarming, adda cabinet manong nami built-in cabinet. Kada sarming na nagsarminga.
napindasak manong. Atot mga baga. Naornos nga napudaw da kidingipin ko. Nabangnot sang ako manong. Virgin pa lang nagibibig ko. Virgin amin manong. Nagpindasan ni sukog, di barokong ko. Itangatan nga maburak ti salsalabat na takakristal. Kita sin nagasat. May sa kadi nga daddy? Ni daddy? Apegan jaklat na padasan ko na. Tanukayat ko, dikat kayat ko, no saan di saan. Ngam kasanuak nga rin mapagmatrikula, makapag-finals, no saan ako manugot. Nabanag nagdigos manong nemi kahit nagsukat. Temat pang sexy mat nga bado at erwatek, naka-shortak manong. Naka-rubber shoes sak. Naslakla, okay na okay. Hanga pang formal. Okay man. Ano nga nga restaurant? Ay, first class nga restaurant. Ang mga nusan nakapastrikan na naka-shortak. Datay pang dangan tabato ka kasi jay. Da. Datay pang formal. Ama, padasek. Kunak anong nemi di makadigusak nagrubwata. Inaplayak lang manong nemi ti pulbus ti rupak apag dilaw sa liner lang hanag lipstick. Sa ko pinuspisit ang basit at adamat bangbanglo. Nag-lotion akmet Inala ko ti cellphone ko, inkabil ko ti handbag ko, kinitak na da pagpletek manong nemi, tasaan nga walking distance, adda. Nabana ko manong nemi, katin na sardeng nag-tricycle na naglugahan na kinisangot ti restaurant. Ted ko ti pagpletek, Miss, okay na? Libre. Ha? Ape manong, basta itad mo kayo ng cellphone number mo. Nagpintas ka ngamin eh. Nagbayad na. Kahit ito ka cellphone number ko. Ada date mo? Ada. Sino? Biyangot ka met ni daddy? Ape mom. Ay sus. Naglukuhan. Sige. May repletek. O sige, dad mo kanya ka repletek. Hindi mo kaya tiya. Ngayon ka nganyak na cellphone number mo. Loko da dyan ka tricycle driver Malasin na nga ta. Digitikas kanya. Nga going to have a sugar daddy. Sa brekak manong nemi medyo paspaseksiyak buta. Manong nemi tineksak. Sir? Daddy? Adak dito yan. Where are you? A few seconds, nag-ring. So, siga ka di data. Kasi sir ko, sir. Siga, pamyanan ka lang. Tisuli na tidayang amyanan. Adag dito eh. Makita na. One, sir. Sir? Ay, one, daddy. Umasadig akon. Hindi asadig akon manong nemi timak der ti may nga nagguwapong. Hi, I'm your daddy. Daddy? Your ason? Yes, dad. Diyos ko, hala nga daddy, dad pa yan. Sit down. Ang kaging English daddy, may busanak. Numampay third year kahit sa akon. Okay. Sit down. Ay, agtugaw ka. Okay. Ano kahit po inuman? Diyak pa'y na madasan ti minom. Ngayon padasan mitan. Kahit mo ti champagne. Mangig ko lang ti champagne. Pasara man buy-buyak. Sige. O red wine. O hard. Baka mukan, daddy. Basta saan nga makabarte ka. Baka mabarte ka man. Sige. Okay, red wine.
Nayapayan na manong naming ti waiter, nag-order iti pulutan, manong naming tsak maawatan no, anjay baga ng pulutan. Damok ti sumrit, ti kasi nga restaurant eh. Sa red wine, apo, nakalalisto, adan. Luluktan na manong naming inikan na ti duwa nga baso, pinuno na. Nagadumutin dati, sa red wine lang, data, good for the heart. O sige, cheers! Para iti panagamamuta, para iti panagbaling ko nga dadim, and you're my iha. You're my tutor. Iminumak. Medyo napait. Wala, ibusin. Wala na ibas na ta. Pulutan ka. Crispy. Ag na-nervyos ka. Kasi lakas na daddy. Tapos ang nervyos, umapayak ka. Oh. Nagbanglo ka. Noisy ka, daddy. Nagbanglo ka. Dad, mo taon nun. Patanga. Diyan mo. Naibasar ko na kiti lalaki di lugar mi ka. Sila ka lamanungi. I'm 45 years old. 45? Sila 25. 45, di ubabing peligid anak mo. Putot mo. Ada kasadar ko. Awan, medyo naladawak eh. Manuda. Only 3. May isang junior kan 2 babae. Pag ububrami sa, daddy, mga opisina na pinasweldong. Yeah. Mga opisina ba asawak? Sa malaksididayt, ha? At dapay foreign aid me. Meaning, agsubsubra kami. Kahit ko titumulong. Kahit katulungan. Agamanak dati. Ngayon supapak na. Amamuhi ka dito yung baklangan ng kanyak tinamper mo? Ada partner ko nga nang iti cellphone number na. Tinawagak, in case ko nakin ko na. Jack in case gandag kasapunan ti tulong, siya man ti rekomendar mo ka na. So nga siya ti rekomendar na. Ay, dito yung order na. Uminom tapay. Ha? Ibusan ta ito eh. Naimas. Namitluak manong naming iminom. Napnuap ti baso manong. Naikadan dito na Diyos ko. Kasla nabayagan manong naming nga namamok ni daddy. Tilukot ti nga daddy. Subuan na. Come on. Subuan ka. Ang sweet mo naman, Dad. Because I love you. Daddy, man, you love me as my daughter. I love you. Uy, kinis mo ti pingping ko? Sorry ha, pingping palaeng. Di ka bigbiglaan na mga di mo kaya. Titi lips. Diyak pinapadasan, Daddy. Di padasan. Ano ba ko nem? Guyat? Mayat? Ano mayat? Kayat ko. Kayat mo? No kayat mo. Let's go. Bayadag lang di bill. Di saan taganakan. I-take out na. Gumatak na another bottle of wine. Ituloy tatagpulutan kan muminom. Iti papananda. Kasla di mo kayat. Dad, kayat ko.
Let's go. Manong naimi ka po siguro ti arak. Ken ka po ta talaga nga magustuwak ti panangamal ni daddy di kiti bibig ko nagpahara di kiti bibig na nga nagkimas manong. Diya ka mono kaslada. Ore ko la tinilmon manong. Diya ka nagamak at tinilmon ko. Dan sama tin pakan na kanyak dito yung alakay ko na. Hampay alakay. Kasakal nagtaeb at kataeb. Nakaparparagsit manong. Alis to manong nami tiya oras nga nagtulid. Adda kami manong nami iti may sa kwarto ti class restaurant. Kwarto, class restaurant? Hotel ko naman. Hotel. Nagmayat. Nagsalakan di mabuy-buyak iti TV manong. Naglawakan, nagpintsakatre, nagpintas. Ne, ada pa telebisyon, ada pa stereo. Naman na lukat. Oh, wow. Sweet music, romantic music. Inasar na ti arak kan ti pulutan manong. Tulit at tuminom dito eh. Sige, daddy. Okay. Kinarga naman yung baso manong nemi sana inyawat kanyak tos. Nagbayat? Kaslakayat ko ti agoyos. Tapay nagangin ka. Di pa ngamin limang mayos ti aircon. Nakamara-mara ti bagi kong daddy. Kaya't ko, aguyos ka? Ikate ko ti batok. Maraming. Hindi kita ikiso na manong nami kas taon iti panang matmat na kanya. Tilayangan na bati manong nami ket ti braken ti pantig. Anakadakdera kiti sangwanan na. Hindi ko awidan nak manong nami na pasaklutakin ko anak. Oh, Daddy, I love your lips, Dad. Kabayatan manong nami aglanlanang di kiti bibig mi amok ba't na balsan di kiti bibig na. Inikat nan tilak manong nemi ti bracket di tanay katen kit ni insaruno na manong nemi nga inamalan ti may sa amansanas ko sa nakinagat kagat iti babatit ken na inayan. Oh, daddy, oh. Anong nemi for my first time umuna nga patas ko ket nagmayat. Uy, naghilad-ilad ak. Nagmayat. Amin jo isalak-salak manong nemi. Abayatan karam ka ba na abagsin sinublatin dagiti duaman sanas ko. Oh, daddy. Dad. Oh, Dad. Nagmayat. Oh, Dad. Oh. Sinakroy na kong tiloko lakay. Ang lakay. Pabingpay. Saan ako ning paid manon nemi ti kama. Inikat na maten manon nemi ti arwaten na nakalalisto. Macho. Barbunan pa ti barokong na. Kastaon ti busog manong nemi ti wanag ti brief na. Idikatan na ti brief na. Taktak ka. Hala. Si magpat manong nemi pasakaw na ti lupon ta gurong na iti bagik. Na isubunan. Sa balibat kanting mo na nga nagpisukan na tibat ngayon
ganda ito nga lakay. Sampay nga lakay ko nakman. Kumain manong name. Inuksot na ko na sa nagpapaba. Namalan naman ang digiti lips ko manong name. Sa na yung papaba. Ti ulo na itatingid ko. Oh, daddy. Oh, nagbarat ti bagim dad. Nagmayat. Oh. Sana man ang kinarim ka mapinagsinublat. Manong name digiti mansanas ko. Sana yung papawati ulo na muklatan sa dinut papanan na mabuibuyak ba't ti kastima nung eksena. Siyempre, inikak ti gundawi na makastrek iti nagbaitan nagiti legs ko ti ulo na. Kininik na matin manon name iti perlas iti tuktok ti kuweba. Oh, daddy, Owen manong name kaslo jak pa laing patchen jak ni namnama. Nga iririta nga tawin ko manong name running to 19. Mapaspasama kayo manong name may experience ko ti mabuibuyak laing ken may istorya kaniya. Nagmayat, daddy, among ipilit ta dilam, dad. Ang nakabailan nga lusugan, dad. Oh, daddy. Oh. Nga pa siguro iti daytang imbagak manong nimi mato man ti ulo nan ket na ibal na isa iti ibarukong ko. Oh, dad. Haging ka nga namalan nan digiti lips ko manong nimi ket kasli sagsagana nan nga ibiyat ti pahanan na maano. Get ready ko na. Oh, kayang-kayang, dad. Kayang-kaya, dad. Dad, igulpe mo latan. Dad, Urala na nagrituok manong nimi. Nagsakit na naman niya rod. Nanumusak Oh, dad. I'm so sorry. Hanggang sorry, dad. Kaya't ko. Saan nagbabawi, dad. And I love you. I love you more. I love you more, baby. Oh, daddy. Oh, ni daddy. Daddy, come on, dad. Dad. Oh, kaya't kun, dad. Oh, kaya't kun nanan. Kaya't kun titumok no. Di magbaga nga heaven. Oh, heaven. Uwan manong name sa anak bet nga narigatan unay. Tas sampet amak ko na manong name nga nalukmeg ni daddy kalkalingan na. Manong name sa nga nakutong sampet ka nalukmeg kalkalingan na. Pinento ta siya sa anak bet nga nakutong, sa anak bet nga slim unay, no di kat medyo chubby, kapimpintasan na manong name. Iso nga edi, ta inyalisto na manong name, tinagkabalyo, trabaho ko. Okay lang, dad. Oh, napanakon, dad. Oh, dad. Oh, daddy. Oh, dad. Nagkayat katak, manong name, kat napasardeng. Yung gana, lilukayak, manong name, kat data. Kastawan ni Batmanen, manong name, ti pa nagkabalyo na. Oh, dad. Kaya't kumanin titumok sa langit, dad. Iuray nak, dad. Aguray ta. Urayin ka. Agandan ta. Oh, and dad. Oh, and daddy. Oh, daddy. Diba nagsasarnon manong name? Pitlunak pa'y manong. Imun unak manen siguro kinontrol na tirik na tapos na kadada panagwayat pagpangwayatan na. May katlo manong nimi. Ison, di ba naggandan mi kini daddy?
Oh, Daddy, you're super galing. I love you, Daddy. I love you, Iha. Adakat nga rin, Daddy nga. Nakuha. Saan ka kalibat lang babawi? No. Saan nga babawi? Basta, tulungan na. After this finals, may sapeng ang tawin, Dad. Yeah. Umakar ka ti pagkasaraan. Ipangkat exclusive. Ijay ka nga pantanunek. Ijay ko nga umayitid ka sa pulam. Sa pulam ang kwarta, kaya tiraksak. Raksak na nga doon. Di mo liblipatan. Tumarim dito yun. Mabilang. Nangalat na numanong sa dented na. Doli mo na ito eh. Di mo liblipatan tek tumar. Every day. Oresan tangag sex. Di mo libliwatan tek tumar. Tapos saan nga matunday ti parang turpos mo. Yes, Dad. Okay. Dad? May kamanuak man ten na nagbalit nga scholar mo. Sikapila to mo na. Kinsiksikat to lang. Kadi, pinatas ko lang. Ado nga min di kita natatay ng siyak nga da scholar da. Mayat ko na makatulong ka, maparagsak ka pa eh. Gusto gayon ko na da. Basta saan ka agsisigo eh. Kas pagadi ka na sa nga maliklikan. At lang amin ebidensya na ko eh. Di mo kaya't ganda man ni misis mong ebidensya? Basta, ang kagsiksiko ka eh. Awan ti magdanang amnan. Okay. Ituloy tapay tuminom, kanagpulutan. And then, alan tumanin, kaya't magpatpatnag, kaya, kaya. Nalaing ni Daddy manong Remy. 45 pag lang amin titawad na, kaya to pwede kiti 50 kada 60. Anang to lagi din gani Daddy manong. Naturog kami lang manong ata, syempre, kasapulan mi mo. Sa nagkadang nga nagdigos manong Remy, iti pumarbangon, takayat ng anong masapag nga gawid. Iti banyo manong Remy. Daddy. Kaya't ko dito idahan. O sige. Yes, ano? Gusto eh. Nagparinto magsakon-sak mo. Nagmayat, Dad. Kapapaot manong. Kalbasan na yung patakder na sa anak sinakroy uno binagkat manong name. Kimpetak met manong name rakos ko titakyag ko ititingid na kalpasan na isarsarak na aging gawa nung naming na ishoot na ko na ora ibatak isunan manong saan na kamarigrig ta talaga nga na isalok na isabitak manong nemi ora las simagad manong gid ka po manong nemi yata mayat ininiin ko kasi jahay aging nga nga tultulungan nakmat nga ipangato ti patong ko aging nga gusto na ti panagkapit ko ti tingid na kita Daddy Daddy nalpasak manin manong gid ka po tamaktang nga ta imbabanak manong nemi sa imbagana manong nemi ngagamak ka no dita kumpetak dita nikit pinalikodan nagtilo ko lang nikit
nagtang, di na mo tinanggal na tiyabaga, gani ko handa tumatan, mansanas ko't nagtanggalan na. Oh, dati ko na nga dog position, manong. Daddy, hapo, daddy, laglayin ka. Oh, daddy. Dito'y nga nakapapakot, manong. Nakapayag-payag ko na moorek lang namin talon eh. Di matlag parawarin nila kay oh, di ka ko na nakitapanak. Tuin. Pinsawat ko man ng tiriknak, manong. Sagbay manong naming nga tulnog na kitimbagak nga kasera nga panama nga pagkaskasera. Nakasubren manong naming dented na. Mano na ito dan? Bilangan tulatan. Bakasyon ka, o sarap pa yan. Imsak bagang bakasyon ka, kahit ko nga, maminduan tupay, asarong karang ka, makasara ka doon di pagkasaraan. Apay mamindwa lang. Apay nga saan nga, rinabi. Nagawit agmit lang sa Jabalay si kami. Dad, saan nga tagad to'y? Saan? Alangan met nga teko na dati pagsasao nga agrugita kita asidag dito o bayan maangon ta. Nera na kantak dito yun. So kinuntak ko na diya bakla ko nang nga namamom. Awin gayam. No tawagan na kanto. Ikam to. Manot itid ko dad. Numunod dawatin na. Mano nga ta? No 10% ko na, di ikam 10%. Luko ba na dyan nga baklaya? Ubrada na dyan, racket da. Kasi ito ubrada. Mano nga tamat kliyente da? Basta ikanak, ang porsyento na. Maminsan lang. Manong naming dada ako dito kaserak, binilang ko. Masit. Hado da ito, Mano pagbayad ko? Sa tuwag shopping nga gawid, mapan kagayan. Magkura ka. Yun to sa lutsudan da no nangalak ti kwarta. Anyan to ti baga? Madigaya man niya. Yung kahit ko ang pasarabon to di kay kapsat ko, hasta matanda amang kiniinang. Bamutan, makamutan. Nagring di cellphone ko, manong name dumalal daw, kalbasa nga nakabaya da, kada na nag-take ak, iti aduang subject ko, manong name, titay nga bigat, nag-tesak. Hello? Hoy, kaga. Tay ko kakon. Sino tay? Bakla? When siya? Igul ka agad, dito bang paginaking ka? Akin nagpaala kamit agaga. Ramanan tamit dati grasya nga nitad keng ka. Monitor ko keng ka. 10% lang. Sige. Magkitaking ka gaga. Imbaga naman. Hindi makita kung di bakla. Anong name ako namla no saan nga bakla. No kita mo sa lalaking nagsaon bakla. No ko di bakla. Dato yan. Apa? Kahit mo sa wen, dito inted na, 200%, wala na yun kung nasapol ko Gatang kundo na kita pasarabok, nag-awid siya kagayan. Agorder ka nga rata. Sige tagpala. Habi ko, shock! Dito lahat inted mo, katapos siya kitagpala. Alam, agorder ka, kung siya ako tagorder si kanto tagbayan. Kabayata na, mangmangan kami man. Kumusta? May performance na? Monotawan na siya. Apa di mo mo? Tsak pinakikita 45 na ka, no? Wow! Guwapo. Kasi tawon lang 25 kasi yan. Kasi performance na. Galing, Virgin ka ita, hindi? Ubo na,
naggasit ni sir. Tawagag to. Masabot nga magdumawat ag di bonus. Kaya nga nagbabawi ka. Haan? Kaya nga ko akon. Malak 70%. Kanak mat ati premyo. Kas pa nagyaman mo. Tano awanak. Awang kumatiya. Kas ta ita nga grasya nga nitilken ka. Grasya? Katuan. Blessings. Grasya nga nagkapugin na po Diyos. Kada. Sa sino ka din pagpatulungan. Nagkararag ka. Ni Satanas mo na po Diyos. Hinapo Diyos ha. Ituan. Isuat ang patgadgan ka. Alo. Basol mo tinaramin mi. Ada. Adarete ko daweng man nakaawat ni Hapo Diyos. Pagpagambakla, numamati ka. Anong naimikal pasan iti panakarpas ko, panag-examine ko. Tinawagan na manong name ni Daddy. At nakita ko ng kapagkasaraan. Doon naman, Dad, gawit ak maten. Hindi, sangkatan to. Ano, may kantoy. Tapno, amom to yan, ha? Ada ka mismo dito, Dad? Ibaga ka nga address, sa mundo ibaga no, si Tracy ka lang paglugan naman. Muna, popular na ito yung pagkasaraan. Adok ka kadwa. Apartment na ito eh. Dua talain. Kaya ganyan may sagador. Kahit mo sa imay kamanin dito eh. From La Union. Agawin at tunubigat. Pisong masapulong ang patpat ng tayta. Alam mo na kiti kamit mo. Pakadakan ng landlady. Ibagang nga saan ka doon ng subli. Kaya, tadan sa bali pagkasaraan. Tadan. Sige Dad, urahin nak. Okay. Adak dito eh. Mag-isagana kiti special dinner para ka data. Alawan Dad. Thank you Dad. Manong Nemi, dito'y itiya nangikasaraan na kanyak ni Daddy. Special nga talaga tilinuto na, naglegam ngagluto, nagimas, nagleing gada. Sakam manin iminom, sakam na panin Manong Nemi ti kwarto. Kaya dito'y amoy yun at tama ni ano, anat napasamak Manong, talaga. Nagleing ni Daddy. Nagpakadali Daddy kaniyak Manong Nemi ti kabigatan na ngagawid. Kasta wala ti irot tarakop na. Dad, tununo pa nagawid mo? Baka may salawas pa eh. Sakto agawid. Okay. Before nga agawid ka, ag kita tatumanin. Sige Dad. Ewan gayam. Alam na ito eh. O naman na ito eh. Nabangbang manin. Umanay mat siguro dito yung osarem para iti makatawin. Kapag nagbasa. Aping itad mo. Aping igulpay mo. Baka no awon tot kwarta kakastuyin. Commission ko na ita. Ngahangamot pa pamilyak siyempre. Manong Nemi. Nakalo ni Dad. Okay. O sarampay ka nagdikada dumaka sa pulang. Awan nakaot mo di bangko. Awan. I-depositong dreta. Okay? Mapanggan naman daw nuhay di bangko. Ma-open ka. Di pang i-deposituan. Sobra-sobra yatan. Hindi mapingitad mo. Saan ko itad aming kang ka na ito eh. Kadiyawid ko, magastos ko. Inyata mo baka no, hanggang pa nakapag-graduar kat. Handa makaduktal ti relasyon ta. Baka saan ka may tulungan. Dad.
kahit nga sinata. Anak, unsa kahit nga sinata, Dad. Itapay nga talagang ipatpatid ka. Oray ito makapagturpos akong kanadang trabaho. Kaya't kung tuloy na relasyon ta, makapaggraduarak to lagi din kanadang trabaho sa anak to ng tuntumar, Dad. Kahit ko ti maadaan ti anak nga gapukin ka. Loko ka. Yun siya kaya ti badaan ti may kadwa pamilya. Dad, orahin ka, ha? Pagsumli ka dito, before nga kapagagayanak, uwin. Orahin na. Bakit akon? I love you. I love you, Dad. Naginanod ka, Dad. Manong nemi nagtungpalag kini Daddy na para kini bangko ng open account ko kat indeposito tinted na kanya. Nagsubliak to ka no manong nemi na tumaala kong ti ATM card ko. Makapuntan. Nag-shopping nga kat ato sarabo di kitinagannak kin kakapsat ko. Sigurado, question na randa no nagkapuan na. Makapuntan. Tinaskayan kat para kanyak manong nemi nagkapura ito kinapod Diyos. Blessings ka nagbuking kuhan. Tiyo sumarunong aldaw manong nemi in-dial ko ti number ni Daddy. Nakabaybayag sakbay nga da si mugbat. Hindi ada sumagbatan marikitutak manong babae. Hello? Hello? Sino? Ni Roman? Ti asawak? Cellphone na dito eh. Yaya. Awanan ti asawak. Natayin. Hala? Awanan ni Daddy. Natayin ni Daddy. Saan po na ita? Saan po na ita? Apay Daddy ko nam. Nakadiputot na tiruwar ti asawak. Sino ka? Ma'am, talaga ka rin ngawanin. Nga-disgrasya ti panagawit na. Saan nga nakalasa? Natay-tay para bangon. Deklarada nga na tayo ti asawak. Oh my God. Mabalinto ti umay, ma'am. Tapay, sino ka? May saka na tulungan na. Dati ko nam. Kano pa nga nagbali na sugar daddy? Ti asawa. Pumayag to. Please. Napimpinas no sang kang umay. Tama nga natatakas sa mapasabak. Iso na sang ko lang yan ipagbagano sa tino. Lipate mo ti asawa. Kaano kayo pa'y? Oo, pa'y makabulan, ma'am. Diyos ko, pakawanin niyo kuman ni Daddy. Iso nga imbes nga naragsakak ngagbakasyon manong naming nagbanto ti lubong ko. Gabutan nakapadesak manong. Kaya no pa kastaunay ti ragsak manong nimi, di kita kahabsat ko, di makita dat ado nga sarabo da, kastamod dadanang kintata, ni amang kiniina nga mas dao. Nagkapon di kito anak. Nangama ka. Pinadas ko tinag tayati weteng, inang, amang. Idi awan ti may pawityo. Na magsumad ka na sabat ko ti nakaigam ti polyetos. Imbag at dadapay. Nabati nga kwartak.
hintayak amin. Makabuntan ko na. Birthday ko. Rinmuhar. Kasta. Kasta ka di. Nga mapinaliday ka. Api nga, kasla daman man tuwam. Awan nang. Dinak pakadanagan. Harakit no talaga nga nagkaputin panangabak mo ti huweting dito igayal mga sakit. Maragsakang kami anak. Kahit sabi ko mataadupay ti layo na. Tapno saan nga problema ti panagbasa maging nga makapagturpos ka. Awanin ng awang pagdanagan nyo. Yan ang kasano laing. Noon nyaman di ka sa pula ni amang. Igatangak ti baro bangka na. Na? Bangka? Te ginaudan? De motor mo tenan. Te oray di tres lang. Nung di kastakit, alistubit lang, mapanagkalap. Kaya nagiti moderno pagkalap na. Anya makunaya amang. Ay, anak, rumayat. Ihintad mo itong arudan, tigatan ko tinak sa dito kay Garaw. Sadya ko nga gumatang na kiti masapsapul ko. Sakto nagparami din iti bangka, nga pagipakatak iti, this is islatan nga ito, bangka, nga motor. This is sunod, this is power na, horsepower na sa nga tres, tapno na, adayumat lang daktakil man di bangka. Manong nemi, makabulan lang, kandwa bulan nagyanak iti apartment, ngayon kanyak ni daddy ang kasera. Nagsubliak mit lang ti dati, tapno saan nakamagastuan unay manong. Balik, nga kasmes ng estudyante. Ititagring ti cellphone ko, anong name. Hello? Hello, Gaga. O anak, kumusta? Bakla? Awanan ni daddy na tayo. Anya? Kano? Di lang padagpin na kadami. Isususapo. Kasta kayam. Susapo ya. So, andak mo lang kami tawagan. Hamu tawagan ng cellphone na taga ni misis na. O rin na pang mo kinita di. Haan, sak kinayat na pang kinita. Tahang kalaw mumain. Di ba ganun sa dino? Di kalaw mumain. Naman ang dakas mo pasamak yung kaunanan. Si misis na. Apa ta, inanugot mo? Ni daddy ko nakngamin. Sapo. Ana, rod ka sa pulam ti wa? Yalangat sa bali? Ay, sana, tsaka yatin. Tapay. Ada pagbasam? Ada. Kadya kayatan, maminsan lang. O, bahala ka. Ngayon na ada problema, tawagan taklay ka, Gaga. Ngayon bakla. Awanan ti problema. Ngayon di kan tumalipatan, bakla. Nakapagturpusak manong nemi, dapat ginastos ko, nag-take the board, aking garimwaran ti resulta na manong. Kaditi mismo nga ilimi, manong nemi, tinakastrikak, iti trabaho. Jaklat ta malipatan ni daddy. Orek tab trabaho ak manong. Siyempre, gabotay karik ito kakapsat ko kapag basahik ida. Nagsarunod daw anong nemi, nagbasa iti college, aging ka nagdandang ko nam. Baga, talagang panagkalin, talagang enter idin ni daddy manong. Kasakbay nga na ibos, isumutin natin panagtrabaho, kanadamat na pintas, nga moderno nga magkalapin ni amang, kad kang kanayon nga buenas manong. Iso na minsan kat pa-check manong. Nga, iti kas dyan nga wagas, kat naman pa'y masul iti Diyos ako natayo. Ngim, manakawat niya po Diyos. Inosar ko nga itusto, manong nemi, noan yaman tinted ni daddy. Hangkomit nga natin, ginastos nga wanan yaman na. Impateg ko isuna. Agas pa nang ipateg ko, kadagiti inted na. Kapotasan kong tumalipatan. Kadikararag ko, sumaklang to isuna. Itiya, sidong, tiya, na Marso. Ato da kita agar-arim kanyak manong nemi ngimawan ti pakariknak ida iti ayat. Kaslak lang na balo nga sangong nakayat manong nemi ti agayat pa. Ngamtsak tula mo,
Ano adan tumit lang lalaki nga makapagtignayo ti puso. Manon nemi. Kaslad datakang kanayon latta ti sibay ko ni daddy. Ngar arapa-apag. Nga mabalin na kumakit mariknak manen dagiti yung parikna na kanya. Ngayon to siguro ti kasukat ni daddy. Anya mo, baka no, agsabat to ti dahalan mi. Ngunang no, anak na kas pagarikan kumakit inauna akata. Iti na bagay kang kuwanan no, kasadar ko di inauna haan ko na. Daytoy manong nemi ti pagkasaritaak nga kayat kumat ng imbura kasla di kalmalayng nga napasamak. Ngem so magmanoitan nga tawen tinapalabas. Wen manong. Agaman naklauna iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko dapat na ibatik nga pagsarbingan no daman, palag no daman, ken adal ikadagiti pahadak nga di mga kinagbuya, more power to your program, and God bless. Tuyagyaman nga pagaya mo, ason. Thank you, Ason. Ito yung buray mo nga pagkasalitaam, experience mo. Salamat po, salamat ka na kaya aming nga sangapan.